Good afternoon, everyone! Welcome back to my channel. Again, Nelia Creasey. After more than 3 weeks siguro, hindi ako nag-vlog. Ngayon, magagawa tayo ng buko mango salad. Kasi, uso ang mango dito. At saka, mura. At saka, mainit masyado. So, ngayon maggawa tayo ng buko mango salad. Ito yung mga ingredients ko. May mango, may buko, kayo rin muna natin yung iba. Tsaka may jelly na ako dito. Meron akong sweet kaong, green at tsaka red. Whipping cream, condensed milk, plain yogurt, mayonnaise. Kayo rin muna natin tong buko. You have to be very slowly para hindi siya makayod yung baon niya. Ganito yun guys, pagkayod niya. Friends, ito na yung mango, ito na yung jelly na kukupandan. Sinalaan ko na rin yung buko. Don't wash the buko para hindi pumanis yung salad. Hiwain muna natin ang ating mangga. Ganito lang kalalaki ako maghiwa. But it's up to you guys kung gaano kalaki ang gusto nyo. Pwede rin pahaba na manipis. Ito na siya, friends. Malapit na siya. Ito, gagawin ko itong mango smoothie para ihalo dito sa ating mango buko salad. Ito na siya, friends. Ihalo na natin ang jelly. Tirahan ko yung anak ko. Ihalo na natin din yung sweet kaong, red and green. Then I'm going to mix the buko. Tapos ihalo na natin ang mango puree. Yan ang secret ng mango salad. Mango buko salad. Kailangan meron siyang mango puree. Now, I'm going to mix my yogurt. About 2 tablespoons of yogurt. And then my whipping cream. About 1 cup or 2. Depends kung ano kadami yung ingredients nyo, yung buko nyo, at saka yung mango. Hindi na kailangan itong lagyan ng maraming condensed milk kasi tamis na nga yung mango. Kailangan kong lagyan ng konting mayonnaise. 2 tablespoons of mayonnaise or less. Depends kung gaano kadami ang iyong salad. Ito na siya guys. Nilagyan ko na siya ng condensed milk. About half cup lang ang nilagay ko. And then 1 tablespoon of mayonnaise. At saka 2 cups of whipping cream. You know why I put yogurt and mayonnaise? Para hindi siya maging masyadong matamis. Yung lasa niya ni-neutralize ng mayonnaise. At saka yung yogurt. Ito na siya guys. Friends, ito na yung mango buko salad ko. It's time for taste test.
Pag gusto niyo yung maraming buko, you can do it. Kaya lang sa akin, ayoko ng maraming buko. Katamtaman lang. At saka ayoko ng matandang buko. Taste test time! Ulit! Taste test time! Ang sarap, guys. Hindi pa nga ito malamig. Gawa na kayo mga friends. Yummy. Hindi siya gaanong matamis because of the yogurt and mayonnaise. Napakasarap. Nag-crave ako nito. Habang may sakit ako, ini-imagine ko to, guys. Pero talo ko yung sakit. Survivor ako! So yummy. Gawa na kayo, guys. Gawa na kayo. If you like this video, don't forget to like, comments, and subscribe. And don't forget to ring the notification bell so you won't miss my future videos. Thank you very much for watching. Bye!